Chef Maneng. Meron. Meron na? Ha? Meron. Meron na? Wala pa. Wala pa. Wala pa. Kaya, ikat. Dadaan tayo ng mabuhangin na kalsada. Ngayon, marami itong bisita ngayon ang papasok dito. Biyernes Santo ngayon. Oh. Dito, oh. Ano na kayo? Maligo, mamaya ikot tayo. Pagka ikot, diretso na uwi. Diretso na tayo uwi. Pagtapos natin mag-ikot niya sa may... Dami. Yan.
Sabang Baler. Grabing tao ng aga pa. Anong oras pa lang? 7. Aga, mais. Pababa ka muna. Hindi lang marunong magpaliwanag si ate. So, sana dito tayo. Dito na tayo mamaya mag almusal. Goto, di ba? Ayun oh. Mami Pares. Ito oh. Parking natin dyan. Balik na tayo. Bago itong ano. Baler. It's a baler. Traffic na yung baler. Ito, daming bunga oh. Oo, pa isa-isa. Ako. Sa loopungan pala to. Yan yung kasiguran. Ganda pa
talaga dito mag-surfing. Babalik na rin, naging 4. Oo. Doon kasi yung mga hotel. Nandun nga siguro. Camping site ng Iyaga. Dito kami. Kape tayo. Doon. Dala upuan. Sama.